Kalingap, good morning. Pakisuportahan po natin si Merly. Salamat. Thank you, Ate Edna. God bless. Okay po, magandang umaga sa lahat. Babalikan ko na siya. Babalikan ko na yung lakatan dito sa arm. Ang lakatan pong ito, pinapropagate po natin yan. Tayo po ang nagpaparami niyan. Maliliit pa talaga yan. Diyan po yan, pinapropagate po natin. So maliit pa talaga tinanim natin. So pinagkatiwala na natin. Hindi ko na po binalikan ito dito, kaya lang hindi po naalagaan. So ngayon po, babalikan po natin. Maaaring makaka-recover pa tayo. Okay? Samahan po ako. VSM Kalingap Kape 9-in-1 Healthy Coffee Mix. Ang kapeng may puso. For more information and orders, you can text or call Kuya Val at contact number 0929-113-2469. VSM Kalingap Kape 9-in-1 Healthy Coffee Mix. Ang kapeng may puso.